We are live. Dito tayo ma-record di ko na glass tax therapy. Jai. Kuno da disgrasya ka at least makita. Kita man lagi ko nung natin yung dito ko. Yeah, manan. Cellphone mo kada ka. The glasses ko. Dito. Nakasuot, tamay sa. Natuwa isa kasi importante na kay reading. Ano ang reading ko ang kamaka. Okay, let's go. Thank you. Alright, I go. Okay. Nagula pa na eh. Nagulap. Wala. Right, Lord. Nagparta sa mga Daman tanong ma. May record na ng disgrasya. Ito na yung are safe. It's foggy day. Tingnan nakakasta mata. Nagkakata na eh. Ito nakakasta ka dito kita wallet ka na. Simon Drive. Ito mo ka di hamon. Seamount. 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 Diam lang. Oh my goodness. Siguro ganyan ko na. Yan, ba't ganyan? It's better. You can see better. Wow. Look at that. At least na yung ano niya. Thank you, Lord. Hanggang ang end of the month pala ng enrollment ng medical. Lakay, medical, Medicare. Kahit ka pa kami na ginidran, yung wala na gandol. Tumawag ka langan. Yeah? Tumawag din ang mutan. Para tayo mapay. Mabaling ka nga tumawag. Narigat magkipila niya ko. Tinawag ko lang si mama. O dito, perasan nyo na bigat, tawagan. Wala Yan ang ba? lakay. Ay. Nadya trabaho. Biyernes. When you call an enrollment, ito yung nandyan tinawagan ko. Just tell her, I wanna enroll, Part A, Part B. Ang nga bahag? Uray? Part B. Abay-bay, gano'n di kaya, man 5 oras yun, yun pala na ko. Shoot. Wow, it's very dry. So, tilang ko, ibaba, kanya na nga, tawagan na yun. Alin? Hindi tata, medical. Oo nga. Oo, dati nabi. Maturong mo nga, malmalam, lakay ka sa lawa. Madali lang. Of course, it takes the whole day kasi ang dami nilang tinatanong. So, that's the reason why when you called, Kurana, please be with your mom so that we can walk na nakasang mga mayak. Ma'am, di surat dapat ko. Tawagan. Tanitin na lang iko enroll. Ikwada mo ti i-direct i-guide ka mo ti. Kitaan da mo ti ma'am no talaga nga residence ka dito Amerika wala nga. Hindi mga nagaganda na trabaho, binuwa. Kurana ka ko. So when is the Diri siya you're na lucky ko na. Yay, ibalay. Kurana, you are lucky because
Pwede ba di dyan na-receive na mo dyan medical na dyan ni mama? Kung na nga ko, you're lucky because it's gonna Close. finish the enrollment until the end of the month. Kung na when this one get approved, kung na just in 10 days, April 1st, kung na. So nga dapat, ito no biyernes lang ay, ikaw piso na, ang mula, iti biyerte ka. Nagsakit, awat, mapanta-kwarta, magagking ka. Okay. Dapat yan ang inaano niya. Hindi yung telepono ng telepono niya. Sino pa sasauna? Nagbayag na magsasauna. Naman, matulog. Ito na. Wala na. Nagpas man the whole day. Dapat ko makag-study habang ko SAT na nga. Kahit trabaho, pag nagkasakit ka, wala kang pupuntahan na insurance mo, uubos din yung ipon mo. Doesn't make sense. Niya nangatawagan na dyan ko number ano kastata tawagan ng bigat mabali naman tawagan ng bigat huwag na lang mo yanagan na AIDS na kanya di nakayanakan na kanya tatras na yun lang naman tinanong sa akin what is it born your address yung dati mong ang gawin lang niya lang update lang niya renew lang niya enroll mabilis na lang ngayon kasi inano na nila sa system lahat makikita na nila tagsaper lakay Kim and you
556. Alin? 565. Ang alin? Gasolina ha? Aha. Mas sila kanina nag-shopping. Ako lang mag-isa diyan sa bahay. Saka si mama. Ay, yun nga. Gawin gaya mo yung ang ganda ng April to. Nga pa dyan, tigsakan. Ne. Ni Linda nga, Erlinda. Ano ka? Naman ang Linda, ano? Siguro, may mo lagi yan na, ano, 7. May mo dyan, ano? Thanks. Naked to yan, ano? May tang na, ano? Karang ganyan mo na yan, may. Sampai kate tanya kita kan teman kita nanti balainya kata di Manila tanong ko ng pati na pa wan kung nawan mo nanti Sino? kini ni me ni ano na Jadi, di pa mamay sa unang hindi mother-in-law na tatawag na rin. Hi, mother. Baka wag na talaga tatawag na talaga plastic. Magaling ka lang kung may gusto ka. Pag wala ka naman. Pag naman na yung gali ng sa na niya tatang na nga rin niya. Hindi niya Manila nga. Wala ni Sarah na ay. Wala nga tawagan na tangang pulakay. Magtanawagan na baka mapagsasawa. Naman, hindi mo lang sila nag-ano. Itong bigat, 24 hours ka? Wala ka. Tapos biyernes may nakalawan tapapantan to kalaan di pa. Nanyay bor. Nya in palunipin mo di man lakay. Ay. May palunipin mo tatay bigat lakay nagay ko. Buhay. Thank you lakay. Sapad ang ay mo ko ano man ay bigat.